Napanood ko ang advertisement na ito na madali daw kumita ng 85% sa pagte-trade sa expert option. Kaya dito sa video na to, magla-live trading tayo para makita natin at malaman natin kung madali lang ba talagang kumita sa pagte-trade sa expert option. Pwede nating i ang free demo account ng expert option. Ito yung account na hindi natin kailangan mag-deposit ng pera. Bibigyan tayo ng parang play money para maitry natin ang pagtitrade sa expert option. Pero dito sa video na to real account yung gagamitin natin. mag-deposit tayo para makita natin kung madali lang ba talaga ang kumita dito. So dito sa real account, madali lang gumawa ng account sa expert option. Pwede kayong gumawa ng uh, account gamit ang Facebook, gamit ang Google. So nakagawa na ako kaya ilalagin ko na yung account ko gamit yung Facebook account ko. So, para makapagsimula tayong mag-trade, kailangan mo natin mag-deposit ng pera. Pwede tayong mag-deposit gamit yung um, credit card natin, Visa card, Mastercard, pwede sa crypto, pwede yung Skrill ni Taylor, at iba pa. So, dito sa video na ito, mag-deposit tayo gamit ang Skrill account ko. At ang minimum deposit dito ay 10 US Dollar or uh, 500 pesos. Ilalagin ko na yung Skrill account ko at i-pay na ako na para makapag-deposit na ako ng 10 US Dollar. Ilagay ko na yung code na natanggap ko sa email, tapos continue. Tapos ilagay ko yung PIN code ko. At ayan, nakapag-deposit na tayo ng 10 US dollar dito sa expert option account natin. Makikita natin yan dito sa total balance natin. Ayan, 10 US dollar. Okay. So ngayon, magte-trade na tayo dito sa expert option para masubukan natin kung paano kumita ng 85% dito. So dito tayo sa trade. So first time kong mag-trade dito sa expert option, kaya kailangan nating ilagay itong mga to. Ayan. Nakatanggap na ako ng code mula sa expert option at ang code ko ay ang 48770. Okay, so ngayon, pwede tayong mag-trade dito sa expert option. So ngayon, ang una nating gagawin ay mamimili tayo kung ano yung market na ititrade natin. Pwede tayong mag-trade sa mga currencies or yung tinatawag na forex, yung mga pera. Pwede sa cryptocurrencies, yung mga bitcoin, ethereum at marami pang iba. Pwede rin tayong mag-trade sa stocks. Makita natin yung mga Yahoo, mga Facebook, at marami pang iba. Commodities, gold, silver, oil, at platinum. So kahit saan dyan, pwede natin gamitin pang trade. At makikita natin yung return. Halimbawa, dito sa gold ngayon ay 78% lang. So, yung nasa advertisement ay 85%. Kaya dapat mag-trade tayo doon sa 85%. Tulad dito, sa, ang open ngayon sa stocks sa itong US Wall Street, 82% lang. So, tingnan, tingnan natin dito sa cryptocurrencies. So, dito sa Bitcoin, ang return ay 84%, kaya pwede na yan. Check muna natin sa currencies. So, dito, ayan, sa NCDUSD, meron ditong 85% na return. Okay? So, ngayon, pwede kang mamili kung anong time frame yung iti-trade mo, yung expiry. Halimbawa, uh, magtitrade ka kung tataas ba or bababa. Sa loob ng ilang minuto, mamimili ka kung gusto mo. After 5 minutes, 4 minutes, 3 minutes, 1 minute, 2 minutes, 1 minute. So, mamili ka dyan. So, sa ngayon, ilagay natin sa 1 minute. So, para kumita tayo ng 85% dito, dapat tama yung hula natin. Kapag pinindot natin yung buy, dapat pagdating dito sa finish line, dapat nasa taas yung presyo ng NCDUSD. USD. Kapag ito bumagsak tapos nakabay tayo or itong uh, pinindot natin itong green, malulugi tayo ng 1 US dollar or malulugi tayo kung magkano yung ininvest mo. Dahil ang minimum investment dito ay 1 US dollar. Meron tayong 10 US dollar. So, 10 trade lang yung magagawa natin. Kaya dapat magaling ka manghula kung tataas ba or bababa ba yung market. Meron ditong tinatawag na technical analysis kung saan gagamit ka ng mga tools or indicators para malaman mo kung saan papunta yung presyo. Okay, so katulad nito, meron tayong ininstall na indicator dito sa... Uh, MetaTrader 4 natin. At itong indicator na ito, pwede nyo rin itong i-download. Meron tayong link dito sa video description. At panoorin nyo rin yung video kung paano mag-install ng indicator sa MetaTrader 4 at paano mag-download ng MetaTrader 4. Ilalagay ko ang lahat ng link dito sa baba sa video description. So, susubukan muna natin ngayon mag-trade na hula lang. Titignan lang natin yung presyo ng market. Hindi tayo gagamit ng technical analysis or indicator. So, yung time frame or yung expiry na gagamitin natin ay 1 minute lang. So, dahil na sa taas ngayon, susubukan natin hula ang mag-sell. Okay? One US dollar. So, titingnan natin kung pagdating dito sa finish line, tama yung hula natin. So, ito yung entry natin. So, dapat babagsak yung presyo ng market pagdating dito sa finish line. At kikita tayo ng 85%. Kasi kapag tumaas yan, malulugi tayo ng 85%. I mean, malulugi tayo ng 1 US dollar. Ayan, tulad yan. Pagdating dito sa finish line, kapag nanatili siyang nasa taas, malulugi tayo ng 1 US dollar. Pero kapag naman ay bumagsak yan dito sa baba, kikita tayo ng 0.85 US dollar. So, di ba? Malaki rin yung diferensya. Kapag nalugi tayo, buo. 1 US dollar. Pero kapag uh, kumita tayo, hindi siya umabot ng 1 US dollar, 85% lang ng investment natin. Pero kapag nalugi tayo, katulad nito, ayan, nalugi tayo ng 100% ng investment natin. So, susubukan natin ulit. Yan, so patuloy pa siyang tumataas kaya subukan natin mag-buy. Yan, okay. So dapat pagdating dito sa finish line, diretso pataas yung presyo ng market. Okay, so yan, hintayin natin. So titingnan natin kung yung 10 US dollar natin ay kikita ba tayo dito sa loob ng ilang trades. So pagkatapos ng limang trades na panghuhula, so gagamit na tayo ng indicator. Itong indicator natin dito. Yan. So, hatiin natin sa tiglimang trades tayo. Lima yung hula, lima yung may indicator. Katulad ngayon, mukhang malulugi na ako kasi nagbuy tayo dito at ngayon bumagsak yung market. Ayan. So, ayan. Wala tayong magagawa. Nalugi na naman tayo ng 1 US dollar. At makita natin yung balance natin ngayon ay 8 US dollar na lang. So, Pwede ting palitan yung chart kung gusto natin. Pwede ting gawing bars, pwede ting gawing candle. Okay, so ganyan, ganyan. Pwede ting baguhin yung itsura ng chart natin. So dito sa formang ito, so subukan nating mag-sell. Yan, okay. So sana bumagsak yung market para kumita tayo ng 85% or 0.85 sa investment natin na 1 US dollar. At sa nakikita natin, mukhang laging mali ang ating panghuhula. So, mahirap manghula dito. So, ibig sabihin, kapag nalugi tayo or nalos tayo ng 10 beses sa TIG 1 US Dollar, malulugi tayo ng 10 US Dollar. Pero kapag nag-win naman tayo ng 10 beses, sa 85%, ay 8.5 US Dollar lang. So, ibig sabihin, kung 50-50 lang yung win rate mo, 10 panalo, 10 talo, lugi pa tayo ng um, 1.5 US Dollar diba? So, medyo mahirap din dito, okay? Ayun, nakita natin na loss na naman tayo at pataas na naman yung market. Habulin natin, subukan nating manghula pataas. Okay, so uh, may dalawang trades pa tayo. Makita natin yung balance natin ay 6 US dollar na lang. Kaya titingnan natin kung tataas pa ba itong market at kikita ba tayo. Ayun. Diretso na pataas. Ayan, so sa nakikita natin, malapit na sa finish line, kaya ito, masusubukan natin manalo. Malapit na, kunti na lang, 9 seconds na lang, makita natin yung timer dito sa gilid. Ayan, 5 seconds na lang. Ayan, at makikita natin, yun, kumita tayo ng 85%, ang total ay 1.85 US dollar. So kasama na yung invest natin dyan ng 1 US dollar. So 0.85 lang yung profit natin dyan. So ngayon, um, ilang loss na tayo? Makita natin 'yan dito sa history natin. Ayan, dito sa deals, makita natin, uh, tatlong loss tayo. Ayan, zero, zero isang win. Okay, so subukan nating mag-trade pa ulit. Mag-sell naman tayo. Para makita natin kung ah uh, uh, mag uh, last trade na natin ito, uh, panglimang trade na ito. Tapos subukan naman natin itong um, indicator natin. Gagawa rin tayo ng limang trades kung ilang win yung uh, makukuha natin, ilang loss naman yung makukuha natin. So dito sa panghuhula, uh, meron tayong isang win, tatlong loss. Okay? So makita natin, ito yung timer, 32 seconds. Kaya hintayin natin kung ano yung maging resulta um, sa presyo nitong NCD USD nagte-trade tayo ngayon sa Forex. kita natin malapit ng matapos at um, tama yung hula natin pababa yung takbo ng market at kumita na naman tayo ng 85%. So ayan ang total na pera natin ngayon ay 8.7 US dollar. Sa limang trade, tatlo yung talo, dalawa yung panalo at lugi pa tayo ng um, 1.3 US dollar. So para kumita kayo dito, kailangan uh, mas marami yung panalo ninyo kaysa sa loss niyo kasi kapag parehas lang yung win tsaka loss niyo 50-50 lang yung um, win rate niyo malulugi kayo kasi hindi 100% yung return 85% lang so dapat mas magaling kayong manghula mas marami yung win niyo so ngayon subukan naman natin itong indicator natin so itong indicator na ito um, ang strategy dito ay magse tayo kapag nandito na sa red ayan tapos sa uh, kung may arrow din siya katulad nito, may mga ito may mga bilog, may arrow, so doon tayo magse-sell. Magbabay naman tayo kapag nandito sa red zone naman dito sa baba. Doon naman tayo magbabay kapag may mga arrow, kapag may mga bilog-bilog. So ngayon dahil ah, nasa red siya at yung takbo niya ay parang pababa, so magse-sell tayo. So sell yung unang trade natin dito sa NCDUSD. Pero ang trade natin dito ay ang expiry ay 5 minutes. Okay. So, ayan. Nakapag-trade na tayo. Nakapag-sell na tayo. At uh, maghihintay tayo ng um, limang minuto para matapos itong trade natin. Kaya ipo-forward ko itong video para mas mabilis. So, hindi tayo pinalad sa una nating trade gamit yung indicator at na-loss yung trade natin. So, ngayon, titingin ulit tayo. May apat pa tayo na trade. At uh, titingnan natin. So, may arrow pala kanina. Dapat nag tayo. So, ngayon ito, mayroong mga tuldok-tuldok sa taas. So, titingnan natin. Mag-trade tayo. Subukan natin ngayong mag-sell. Okay? So, 5 minutes. Tingnan natin. Lagyan natin sa 5 minutes. Apply. Okay. 1 uh, US dollar magsisell tayo. Okay. Yan. So, hintayin natin ulit. 5 minutes. Titignan natin kung mag-win ba natin itong trade natin. Unang trade, loss. Okay. Forward ko lang. So, papalitan ko ng time frame. Gawin kong 1 minute itong um, chart natin sa NCDUSD. Tapos titingnan ko dito sa MetaTrader 4 ko, titingnan ko kung parehas ba ng galaw, parehas ba ng presyo. At uh, makikita natin. Ayan. So, ayan, may malaking candle, pataas. At ito yon malaking pataas. Tapos, ayan, pabagsak na siya. At ngayon ay kulay pula yung candle. At ito ngayon ay um, kulay blue, yung pababa, pababa dito. So, makikita natin, parehas naman yung galaw niya, real time, katulad dito sa um, galaw dito sa XM uh, MetaTrader 4 natin. Okay. So, ibig sabihin, um, baka kasi, ang ibig ko sabihin, baka kasi may daya na parang kinokontrol ni nila yung um, presyo ng uh, market o yung takbo. Halimbawa, magsisell ka. Tapos yung takboy, pataas. Pag nagbay ka, pababa naman. So, parang, parang niluloko ka lang. Kaya titina natin, do-double check ko. So, parehas naman yung galaw. Okay, so, legit naman yung galaw. So, ngayon, hintayin natin. Ayan, so, lipat natin ulit yung um, time frame natin sa 5 seconds para makita natin yung maraming candlestick or kitang-kita natin yung galaw. So, hintayin natin matapos 2 um, minutes na lang. trade natin, loss na naman tayo. So, parang palpak yata itong indicator natin. Kaya marami ding indicator dito, marami strategy dito, kaya mamimili na lang kayo kung ano yung strategy na gusto nyo. Pero sa strategy na ginagamit ko ngayon, mukhang uh, hindi umuubra, nakadalawang loss na tayo. So, dahil dito, ititigil ko na yung pag-trade So, ang masasabi ko lang dito sa expert option, kung madali lang ba kumita dito, napakadali lang talaga kumita ng 85% dito. Kung laging tama yung hula mo or laging panalo yung trades mo. Kita ka lang ng kita ng 85% sa loob lang ng isang minuto or hanggang limang minuto. Depende sa iyo. So isipin mo yon sa loob ng isang minuto. 85% agad yung return ng investment mo. Pero, mabilis ding malugi dito. Mabilis ding matalo. Kasi kapag nagkamali yung hula mo, mali yung trades mo, natalo yung trades mo, 100% ng investment mo ang malulugi sa'yo. So, kung ikumpara natin, kapag nag-win ka, nanalo yung trades mo, 85% lang. Pero kapag nag-loss ka, ay 100% yung loss mo. Kaya kapag 50-50 lang yung um, win rate mo, 15 wins, 15 loss, lugi ka pa rin. Imbis na dapat, tabla ka lang. Dahil ah, 10 panalo, 10 talo. Pero dito, Lugi ka pa rin dahil 85% na yung win kapag tama yung hula mo. So ang ibig sabihin nun, kailangan magaling kang manghula. Maraming um, panalo yung mga hula mo. O kaya magaling kang uh, mag-trade. May maganda kang strategy. May maganda kang indicator na nagbibigay sa sa'yo ng signal na laging tama, laging panalo yung trade mo. Kung saan, mahirap yon. So dapat yung win rate mo dito nasa 60% win rate pataas kikita ka dito sa expert option kung ganon. Okay, so yun lang para sa video na to. Mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko kasi marami pa akong video about trading. Hindi lang sa expert option, kundi sa forex trading, stock market trading, bitcoin trading, at marami pang iba. Basta about trading. So yun lang. Bye-bye.